pagkalabas ng trabaho, syempre dapat mag-breakfast tayo. Galing akong panggabi, breakfast tayo ulit. So, lakad-lakad muna. Samahan nyo ako. Let's go, dude! Pork Prawn Noodle Soup. Meron syempre yung noodles, merong pork, meron ding pork skin, syempre yung shrimp. Ayan, ilang pirasong shrimp. Tapos may separate kang soup, pwede mong piliin kung dry or soup. So pinili ko dry, separate yung soup. Bibigyan ka rin nila ng shrimp. Kung ikaw ay bago dito sa Singapore, wag na wag mo kakalimutang tikman ang mga pork prawn noodle na tulad nito. Kasi the best ang mga local food. Lalo na ikaw ay bago sa isang lugar. Na kailangan mo tikman talaga. Masarap. Kakaiba lasa. Local na pagkain nila dito. Yan o. Haba. The best yung soup nila dito. Lasang-lasa ang prawn. No. Pinalok niya ako ng drinks. Sabi ko mamaya na lang. Mamaya na yung drinks. May soup naman ako eh. Ang in-order ko na drinks ay itong tea. After kumain nun, so medyo kailangan natin ng tulak. So in order ko ay tea. Yan, tea. Sa atin ay hot milk tea. Pinaghalong tea na may milk. Best partner doon sa prawn noodle, di ba?